naiinis ako sa bangs ko. Yeah. Someone is calling me. Mabay. Babe! I'm on my way home now. So, Hi guys, Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing this. Hindi ko alam kung when was the last time I did like, you know, a makeup look, like chika makeup look video. And yeah, I felt like doing it today, so I did it. And this is the look that I came up with. As you guys can see, the highlight is on for Loic. Wala akong plano as usual. And I feel really weird talking with these lips on. I'm just not used to it. But yeah, this is the look that I came up with. And by the way, I have gray contacts on. If you guys watch my haul, the fidget spinners haul and contacts, so this is the gray one. I'm wearing it right now. Na sa haul na yun, hindi ko nga napakita sa inyo yung contacts because it's very light, but it's actually not that bad na suot ko na siya. So that's the contacts. I'm actually really liking it. And I know, siguro yung iba sasabihin, ang tsaka-tsaka, hubarin mo na ba yun? It's okay, okay? Mata ko to. So okay lang, walang kasaganang trip. Guys, alam nyo ba, 2 beses ko tong film, tong video na to kasi yung unang beses, ang tsaka-tsaka ng lighting, hindi ko alam kung bakit. I don't know, but inulit ko siya, and ito na tayo ngayon. Yung mga products na ginamit ko is a mix of like, yung iba high-end, yung iba sobrang mura lang. Like, I have some Minaw products in here. And then, yung foundation na ginamit ko is the Estee Lauder foundation, and I love it. So yeah, without further ado, I will go ahead and show you guys the makeup look. Masyashock na naman kayo sa mukha kasi wala pang makeup. Yes! Okay, so I will go ahead and start, guys. Ito yung pangalawang beses na pag-film ko na itong video na to kasi kanina sobrang tsaka ng lighting. And hindi ko siya napansin na, like, napansin ko siya na hala, sobrang tsaka ng lighting. But then, nung nakuha ko na itong lighting na to, kasi I turned off my ring light, parang sabi ko, ang ganda ng lighting. Tapos patapos na ako nung na-realize ko na ang ganda pala ng lighting. So I was like, I'm just gonna do it again. Kahit napatapos na ako kanina. Like, natapos ko na yung eyes ko and lahat. And yeah. Anyway, I will go ahead and start again. I will be using my Sephora Base Smoothing Primer. Ay nako, ginawa ko na to kanina. Sayang yung primer. Actually, sayang lahat. Sayang yung foundation. Tinanggal ko lang siya dahil sa kalokohan ng lighting na to. Like ngayon, 2 studio lights lang yung naka-on. Yung ring light pala yung dahilan ng lahat. For my foundation, I will be using my Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. Some of you guys asked me kung ano yung shade ko. I am 4N1 Shell Beige. So, yan yung shade ko. And this is actually my first time using it. Well, hindi na. Second time na. Kasi kanina, nung pag-film ko, kanina. Pero, this is my first time using it. Hindi ko alam na wala pala siyang pump. Kasi nakalimutan ko siya ng slight. Diba? Sobrang obsessed ako na to nung humingi ako ng sample. And this is actually the foundation that I used on my wedding. But, I have been using the Lancome one. And medyo nakalimutan ko na siya. I got this like, matagal na guys. And again, nakalimutan ko na siya. And nung naghahanap ako ng makeup na gagamitin ko nga dito sa video na to, nakita ko siya. And sabi ko, hala, hindi ko pala nagamit yung bago talaga. Kasi I have been using my Lancome one. And before the Lancome, I have been using this, Estee Lauder. But I was using the sample. So, nasa pot lang siya. But this foundation is really nice. Like, sobra. Kahit na wala siyang pump, wala akong pakialam kasi ang ganda-ganda nitong foundation na to. Some of you guys nagkakwento sa akin sa comments na busy sa trabaho this week, mga ganun-ganun. And I like it when I read something like that kasi parang hala, like, nagsispend talaga sila ng time para sabihin sa akin kung anong ganap ng weekend nila, kung anong ganap ng... I just like it. Some of you guys do not know na meron akong Instagram. I do not know why kasi lagi naman siya nasa description ng video ko, or maybe, you know, some people don't read the description, but it's always there. I'm actually going back to like updating my Instagram a little bit, not the post kasi hindi ko kaya, hindi ko alam kung paano nagagawa ng ibang tao na mag-post araw-araw. I just can't. Gusto ko pero wala akong i-post like ano yung pipicturean ko. Siguro mga products, but I just do not have the time. Like, ay nako. Pero, I've been doing Instagram stories. Not extreme ha, na every minute na lang may story ako sa Instagram. But, you know, it's not like before na
I don't even touch my Instagram story. Concealer, I will be using my Born This Way concealer from Too Faced. I am the shade medium on this one. This is one of my favorite concealers, guys. Sobrang ganda lang talaga nito. Para sa akin, super perfect ng shade niya. Not too light, not too dark para sa akin. I spent so much time filming the makeup look na like, you know, i-delete ko lang. Sayang. Kasi marami pa naman sana akong plano today. Like, sabi ko, after ko i-film yung makeup look, I will film another video kasi sayang naman yung makeup, diba? Kung meron kayo nakikitang mga red dito sa lips ko, it's because, again, na-film ko na tong video na to and hindi ko matanggal lahat ng nasa lipstick ko because I was, yeah, makikita nyo mamaya ko anong lipstick yun. Liquid lipstick actually. I will now set my face with the MAC Mineralized Skin Finish. I am in the shade Natural. I will be using my Suiva 105 Luxe Highlight brush. I like using this brush for under my eyes kasi it's tapered like that. So I feel like it really gets in there and really sets my under eyes. I will be using the same powder to set the foundation, guys, all over my face. And I will just be using this Monkini brush that I got from Pretty Angel Shop. Next is eyebrows. I will be trying this Me Now Pro Long Wearing Eyebrow Styling Compact. Meron tong dalawang shades. Yung ginawa ko kanina is minix ko lang yung dalawa. Tatahimik ako dito, guys. Pag eyebrows ang pinag-uusapan, shut up muna ako, right? Anyway, kumusta naman kayo, guys? I feel like sobrang tagal na ako hindi nakapag-film ng makeup look. Bakit feeling ko ang tsaka-tsaka ng brows ko? Sorry. Guys, ito yung laging ginagamit na eyebrow coat kasi nga, diba, light na yung sa dito ko. So, I wanted something na magmamatch sa buhok ko. So, I have been using this one. This is the Etude House Color My Brows in the shade Blonde. Kasi wala akong eyebrow powder na light enough na magmamatch dito. So, what I have been doing is ginagamit ko lang yung regular eyebrow powder ko and I use this on top para kahit papano is ma-lighten up siya. Kasi this is very light. Paubos na siya. As in, paubos na siya kasi nga ginagamit ko siya lagi. I don't apply makeup every day anymore. Meron lang talaga mga araw, guys, na gusto ko na, like, you know, kung gusto kong i-scratch yung mukha ko, like, you know, kakamutin ko siya na hindi ako mag-iisip na, hala, may foundation pala ako. Kasi kapag meron akong foundation, no, chill. Yung, bakit ako nagmamadali? Minsan, guys, kapag nag-edit ako, parang sabi ko, wow, bakit ka nagmamadali? Minsan lang talaga hindi ko mapigilan na sobrang bilis ko na pala nagsasalita. Anyway, ano nga ulit yung sinasabi ko? Kasi diba kapag may foundation ka, may eyebrow powder ka, kung gusto mo kamutin yung part na yan, like especially sa eyebrows ko, like I just do this. Ginaganon ko lang siya. Kasi hindi ko siya ma-scratch because I have makeup on. You know, I wanna scratch my face. So it's like, scratch. Because I don't have any makeup on. Oh my gosh, I like. Okay, sa eyes na tayo. I will be using my Smashbox Photo Finish Lid Primer in the shade Light. Guys, ito ha. Hindi ko sinasabi na ang galing-galing ko. Ito ay katuwaan lamang po. I have 3 eyeshadow palettes in here na I will be using. I'm not sure if I'll be using all 3, but maybe. But I have the Me Now Pro Ice Maker. This one right here is the palette A. So, meron akong palette A, B, and C. I will start with the palette A. I will be using this shade here para lang iset yung aking primer para ma-set yung lids natin. I like this shade. Parang para sa akin okay na okay siya pang set. Medyo yellowish siya, hindi siya like flat white na eyeshadow shade. It's going to be very simple, guys, kasi alam niyo naman ako, hindi naman ako pro dito. So, pasensya naman. Ito si palette C. Gustong-gusto ko tong shade na to, guys. Kanina sana, I was gonna stick with palette A, pero kanina when I was doing my makeup is, kailangan ko talagang gamitin to kasi ang ganda-ganda niya. Gagamitin ko lang tong shade na to as a transition shade. Char. Bakit naman sobrang pumuputi ang mukha ko? Okay, ito naman is si palette B. And gusto kong gamitin itong very dark brown na ito. Gusto ko siya ilagay dito. Parang low-key nagmamadali ako, guys, kasi darating na sedan. And I'm planning to film one more video after this one. Gusto ko lang kasi na wala akong ginagawa kapag nandito sa Dan para nakafocus lang ako sa kanya. Char. Pero hindi mangyayari yun. Kasi nga, gusto ko mag-film ng isa pang video after this. Plus,
Hindi pa ako tapos maglinis. I started cleaning kanina pero hindi ko siya natapos because I was like, I need to film the video. Babalik lang ako dun sa brown na ginamit ko sa crease. And i-ano ko lang siya, i-blend ko lang siya para walang harsh line, para meron siyang gradient na effect. Ang laki talaga ng saludo ko sa mga taong ang galing-galing mag-makeup. Like, kahit na anong gawin nila, ang galing-galing nila. Ako, I feel like I struggle all the time. Okay, I will go with this black shade right here. Ito yung super pigmented na black, guys. Na-feature ko na tong minaw na eyeshadow sa haul ko. And ito yung pinaka-pigmented na black na nahawakan ko sa buong buhay ko. Ilalagay ko lang siya dyan sa baba. So, para itong gradient, like, very dark black to dark brown to light brown. Okay, I will take this brush, para siyang flat na brush, and then papasain ko siya with my Fix Plus. Char. Para namang alam ko yung ginagawa ko. And then, I will be using this shade right here from the eyeshadow palette A. And ilalagay ko yan sa gitna ng mata ko. Kanina, when I filmed this look, hindi ko binasa yung brush ko. So, paiba-iba. Edi wow. Hello guys, maganda siya kapag binasa yung brush. Okay, hindi ko alam kung ano na naman nangyari sa camera ko guys, pero I had to stop kasi nag-iba na naman yung lighting niya. Naging red na naman ako, nakakainis. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Anyway, natapos ko na yung dito and ganyan yung itsura niya. So, tatapusin ko lang yung dito na part. Papakita ko sa inyo guys kung paano ko siya paano ko dumating sa point na to. So, I use the black again. And I'm using a smaller brush this time. And super slightly lang ilalagay ko siya dito sa outer corner. And then, very slight lang din sa inner corner. Pero gagamit ako ng mas tapered pa or mas maliit pa na brush. And as in, sobrang konting-konti lang na black, guys. Kasi very, very pigmented nitong black na to. And then, pinatungan ko siya ng dark brown. Ito, yung ginamit natin sa crease natin kanina. Para lang hindi siya ganun ka-black tingnan. And then, bumabalik-balik lang ako sa shade na to para lang to make sure na okay pa rin yung nasa gitna para hindi siya mawala. And ganyan na siya. I-blend mo lang siya ng ganyan dyan. Hindi ko na nilagyan ng product ito, pero i-blend ko lang siya. Then, for my eyeliner, I will be using my Heroin Make Smooth Liquid Eyeliner. This is a waterproof eyeliner. Sa lahat ng eyeliner na ginamit ko, guys, ito yung pinakamadali para sa akin. I'm not gonna do a wing liner kasi I know I'm gonna fail miserably. Meron akong naririnig na tahol ng aso. And ngayon lang ako nakarinig ng tahol ng aso dito. Like, sino sa kapitbahay namin ang may aso? Yung totoo. And then, I will be wearing eyelashes. Yung lashes na gamit ko, guys, is the one from Daiso Cosmetics. Ganyan yung itsura niya. Natanggal ko na siya kasi nga, na-film ko na to kanina. Pero ganyan yung itsura ng lashes na you can't even see. Oh, yes, I dropped it. And then, yung gagamitin ko na glue is from Nichido. Guys, feeling ko kailangan ko ng bagong camera. Lalo na kapag sit-down videos, tapos ganito. Napapansin ko kasi talaga sa camera to, nag-iiba-iba talaga siya. Like, minsan, kung ganito lang, okay lang sa akin. Especially kapag may napakita ako sa camera na ibang kulay, parang nag-iiba din yung tint ng ng video. Parang nagiging red yung tint, reddish tint, or sometimes yellow. Hindi ko alam. Anyway, lalagay ko na to. Ayan. Okay, so nalagay ko na siya. Okay, so para sa lower lash line ko, ito yung ginamit ko, yung dark na brown. Gamit ko lang yung sponge na kasama sa minaw na eyeshadow palette. As close to my lower lash line as possible. Ayoko siya idiretso sa inner corner. Like, dyan lang siya. Parang medyo medyo sa gitna. Yan, para mas smoke out lang siya ng slight. And then, gagamitan ko yung kabilang part, yung walang product. Then, isa-smoke out ko siya ng bongga. Then, maglalagay lang ako ng mascara. So, lower lashes mascara is the LOL mascara. Gusto ko tong mascara na to for lower lashes kasi maliit lang siya. Hindi siya mahirap ilagay. Most mascara na meron ako, malalaki yung wand, like matataba yung wand nila. And then, I'm just gonna put a little bit on my upper lashes para lang ma-blend yung real at saka false lashes ko. I will be using this Sephora eyeliner. Lalagay ko lang siya dito. Again, I'm not gonna go all the way in.
Feeling ko kasi weird tingnan yung mata ko kapag diniretso ko yung eyeliner. Okay, sa brow bone ko guys, I'm using this shade right here na from the A eyeshadow palette. So, lagay ko lang siya ng slight dyan. And then, parang binubura ko siya ng slight din gamit yung aking fingers. Kasi ayoko na boom yung highlight ko under sa brow bone ko. Okay, so sa inner corner ng mata ko guys, I will be using my Becca Champagne Pop. Siya yung gagamitin ko sa mukha ko. And then, gagamitin ko din siya sa inner corners ng mata ko para lang merong match, you know? Okay, gagamitin ko din siya sa cheeks ko, guys. Oh, look at that highlight. Whoa, yes. Oh, very pigmented. Over. Na-over ba? Saan siya naman? Ayusin natin yan. Chill. Oh! Ano na? Over, parang very wet looking ng highlight ko ngayon na. Anyway, I will be using the blush from Me Now. Sobrang gustong-gusto ko yung shade niya, guys. Ang gagamitin ko actually is silang dalawa. Imimix ko silang dalawa. Lalagay ko siya sa cheeks ko. Wow, that's pigmented. Wait, that's really, really pigmented. Ulitin natin, ibang brush. Walang product tong brush na to. Ibe-blend ko lang yung nalagay ko na kanina. Yung highlight ko na over. Napaka-pigmented ng blush. Okay, sa lips naman tayo, guys. Ito na. I will be using the, hindi ko na to i-close up kasi hindi nyo din naman makikita. But this one is from Skin Food. It is their Black Bean Lip Line Pencil. Ilaline ko lang yung lips ko. Now, I will be using this really dark, vampy looking lipstick from Colourpop. This is their Ultra Matte Liquid Lipstick in the shade Rouge. Kailangan ko maging careful dito, guys, kasi sobrang bilis mag-bleed nitong lipstick na to. That's why I'm using a lip liner here. And that is basically it for this video, guys. I hope you guys enjoyed. Please do like kung gusto yung mga ganitong video, yung mga makeup, chika video. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye!